Hello, good morning mga katamsak. So, sa araw nito, magluluto po ulit tayo. So, ang lutuin po natin ngayon guys, yung gulay naman, which is yung ginataang papaya. Yan. So, bago natin umpisa yung ating pagluluto guys, don't forget to like, subscribe, and then click the notification bell para updated po tayo palagi sa ating mga bagong video. So guys, samahan niyo ako. Ayan na guys, yung ating finished product. Ginataang papaya. So ito guys yung lulutuin po natin. Gamit po natin ng mantika, Jolly Canola Oil para healthy po yung kakainin po natin. So gamit po tayo ng canola oil, papaya, sliced pork, gata, seasoning, and then yung sibuyas, garlic, ginger, and then may kasama po siyang konting salt. Hindi po nakikita yung salt guys kasi puti po siya. So yan po yung lulutuin natin guys, ginataang papaya. Slice natin yung papaya and then tanggalan po natin ng buto at saka balat. And so kailangan tanggalan natin siya ng buto at saka balat. After may slice po natin, so balatan na po natin siya. Oh my God! Wow! Kuhain na po natin siya guys. So, kung natin gagawin guys, lagyan muna natin ng oil yung ating kasamula. So, gamit po natin canola oil. Luya, paminta, garlic, bawang, until mag-brown po guys yung ating luya at saka bawang. Saka natin ilagay yung
sibuyas. Malasa siya. Try natin mag-isa guys yung mga ingredients. Lalagay na po natin yung slice na pork meat. Until maluto po yung pork, saka natin ilalagay yung pepper and then yung ating papaya. Lalagyan natin yung seasoning guys dun sa pinigisa natin para at least lumasa yung pork. Kumapit siya sa pork. Pag nag-brown na yung karne po natin guys, ibig sabihin malambot na yung karne po natin baboy. Paano po natin yung ating papaya. Papaya. Buksan po natin siya. Halo natin yung karne para mag-blend po siya bago natin ihulog yung ating coconut ating gata. I-blend muna natin yung mga karne para mag-mix. Salt guys. Blend natin siya.
tanong yun. Ting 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 ting. Tsaka takpan po natin siya guys para maluto siya ng maigi up to 5 to 10 minutes. Gawin natin guys ng maigi para even yung pagkakaluto ng papaya. So kailangan natin haluin. And then wait until lumambot yung papaya. Once na malambot na po yung papaya, ito yung ating ginataang papaya. Ito na natin kainin guys. I-serve na natin yan. And then samahan nyo akong kumain. Ayan na guys yung ating finished product. Ginataang papaya. So guys, don't forget to like, subscribe, and click the notification bell para updated po tayo sa mga bago po nating videos guys. Okay, so samahan nyo na po akong kumain guys.